Pero haranista, no? Yari naman kami nga magatulong naman sa inyo sa pila ka mga ambanon sa pulong nga mga Ilonggo. Yari una na itong idulong sa inyo, ini sa kambanon nga nagatigulo ang aton nagligat. Sa panumtuma malipay sa dusa ato kapalik-balik bisan sa dalam Tuhan mo ang tinigong ingay ka ako malipayo saksi ang paliw sabay kayo sa sumpa mo nga ako lang ang hikmaon. Ikaw lang ang yakon nga kinakamot na manggin ka sa tanahan natin ang atong paglikat natuman ka sa tiyan kapay lang puntan magbalik pa naglikat hindi balintay nagpapiling-piling sa panuntuman ang mga kalipay sa pusa ato kapalik-balik isang sa dalang buhadon Tuhan mo ang tinigong na ikaw ako balik tayo saksi ang balon sabay tayo sa sumpa mo nga ako lang ang ikaw maun ikaw lang ang natin nga kinaamdong
Kaupo sa tanahan ang atong nagligan nga tuman sa tiyan kabay ng pagkanin magkaligtayan ang atong nagligan na tumang kasadya kabay lang pagkanin magbalik pa. Okay, no? Kumaya ito na ang una-una natin gulong sa inyo, no? Ang nagatigulo ang atong nagliga, no? Yari pagit, no? Sige na pangabayan mo ninyo yung tayo, no? Ining isang kampahan nga nagatigulo ang landong. Sang gabi na matulog makakita ko sa landong yara lang sa akong tiko nagasunod sang ako pabalik yara na sa akong tiko kalihan mo kataka kung ba may heart, kung may feet ito pinagpantang sang langit ako nagkakasma sa sobrang kakumpang ako nagsinggit sang tabang mo may aswang galit sa panuntuan na ang tanan sang paglasay na sangaka nag-viral sa social media ang mga istorya tumanang akong kahuya pangod sa pinababa kaysa tulong isip lamang tamang tugang kung ba may hagurog may feeling daw pinagpan lang sang langit ako nagkakasma sa sobrang kakumbang ako nagsinggit sang tabang kapag mo may aswang galit sa panuntuan ang tanan pag alas 6 na sa aga nag-viral sa
social media, madasig maglabang ang mga istorya. Kuman ang akon kahuyan, tungod sa kita kaysa punong isip lamang. Nasa isalang kalantong, ako ang nalipong. Okay, no? O yan to, no? Ang iba, dulot ako sige, no? Sa aton, primirong imbukada, no? Yan tuguling ang bano, no? Ginadulot ginaton sa aton ng mga pinalangga nga nagasuporta gid sa sini nga kalingawa, no? Labi na gid sa kanday ma'am Miri Cabar nga sa Florida. Subong man sa kay ma'am na Emily Pirigusa nga yara sa New York, no? Kag sa kay Panggali, no? Kag sa kay kanday Ma'am Health Chances, no? Kag sa kay ma'am Jima Muniba. Labi na gali sa kay Kwano, sa kay Ma'am Anabel, nalipat ako sa Kwano, nagbalik na gali siya kapo, no? Sa 4, no? Mamayong ako lang na si mo, no? Kag malipayo lang pag panakayo, no? Ang kagsukuman sa kay Kwano, sa kay Ma'am Edith Mondragon, no? Ano ba ito mga lugar nga, basta, para gid na sa inyo tantan. Nabinagin sa atong pinalangga nga naga-suporta gid sa sining atong kalingawa, no? Si Toto Edward Rivera, no? Gayaran na subong din sa Canada. Ito, mayong madamong gid salamat, no? Kay nagabot na ang maayong lawas, no? Kay ginapangamuyo ginamot permire, no? Lantaw sa subong. Mayong lawas na ang idulot sa imo pirmi sang aton labing magkagakaw. Okay, no? Yatuloy nga mga bano para gid sinyo tanang, no? Kaga ang iba di karon lang, sa Panggali, magkadulot anay, no? Si shout out anay da. Happy watching sa kay Mir natin ngayong hapon. Good PM tatay, pero naaliw ako sa mga kanta mo, idol mo kita mula pa noon. Shout out from Barbaza, Antique, halin sa kay Sharon Herman, ngayong hapon. Ay may dulot kung may karon ni. Shout out sa kay Beverly Joyce, ngayong hapon, Beb. Ket, ngayong hapon lang, no? Sa mga higira pamilya no? Sa mga Buendia family. Labi na gid sa Tikon, no? Sa mga ano daga ni Tikon dos rural lang sila, no? Sama Tikon dos sa Tikon no. Sa Mansayada, no? Mayong hapon lang dahil sa inyo mo, ay malipay na pag-tawag ko nga sabi, no? Kaga sa mga higira pamilya, labi na gid sa kay sa kay todo lang, no? Palayik kung siya pa, hindi ako magpalayo siya, kaya ito bata ko siya. Sa kay Inday Julen, no? Sa katay pada, sa kay pagpagit sa kay Inday Nara, sa kay Inday Trisha, mayo hapon lang dress niyo. Kasi yun lakag lolo. Happy watching sa kay nang Hilda Sanchez, ngayong hapon. Shout out sa kay Yvonne Lanceta. Ma-request ko yung Dairos Martir Hamal ni Barrios Castilla. Hindi ka mo magkamalakay, dulong na mo na tayo sa inyo. Hello tatay, kamusta sa imo kag sa imo pamilya? Enjoy watching live from Canada Hamal ni Eduardo. Thank you gito. Kag shout out ko no sa kay Jun Lasana sa Bacolod nga gaisahan nun sa amon balay. Jun, please watch and share tatay pero sa video mo ya. Okay na? Madulong kami sa inyo karon sa isa ka panggianay, no? Ay una to na tayo si Dairos, no? Yung magdulong sa inyo sa isang kampano na. Hindi, Eros, kung lang kakantahan mo, yung pangina, no? Kaya ginapangabay nila diri ang martir, no? Para din sa nagpangabay sa siningang ba.
Kahit ikaw lang ang singgit sa lalagyan ko. Bisan pamakan ko ang akong taging pusoon. Pagkakatulog ko, ako't ikaw ang maangkon. Ikaw at ikaw lang ang bago sa iyo. Ikaw ang inaabot, harap ko mo. Wala'y mahilingan, naubos man ang luha ko. Kung kalipayan mo, pagkaan puson ko. Ikaw kag ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ako sa layo mo. Pagkaunungan ka, tutok sa loob. Ikaw, kapag di pagkamahal, ang tandaan sa ako, sa iyo, tugyan. Ikaw din kasulabi, kabuhin ko pabayaan. Martir na kung martir, mangin akong kalang. Ikaw at ikaw lang, ikaw kang ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ako sa luyo mo. Pagkaulungan ka, tutok sa loob. Ikaw kag ikaw lang, ikaw kag ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang matabo, yara ako sa luyo mo. Pagkaulungan ka, tutok sa loob. Martir kung aguma, ihalad mo. Okay, no? Muyat to, no? Ang paano, kaya indulong sa inyo, ni Inday, Rosie, Gonzaga. Ang yarang ang bano, no? Balaan man ninyo, nag-tok man nila ang bano, no? Sa ilong GoPro, kayo kumapalo kung sino nagkakanta, kaya para na sa iba, ginaangko-angko, no? Pero, ari siya subong nga original, no? Nga nagdulong sa inyo, no? Nabalaan ko man, iti kapamati ko sa ibang sa mga pinalangganan sa mga kamiguan ako ba ibang station, no? Pirmi nila nakanta, no? Sa mga kilala na to pay daw ginahangko mo nila nga ila sila kabalo nga ari ang original. Ang sa ako magani, no? Napati sige lang, hindi lang ba boy tawon ka pag kung inyong irog-irogo na pasalamat pa gani kami iti meaning naluyagan yung amon mga ambanon. Hindi kami hindi ako pareho kaya iba lang ikantahon ko iba ilang kanta dayon da pa, no? Dayon nila ba lugar putok gid ayo ugat na, no? Pero ako na amon niya kung gusto ninyo kantahon kanta ha pa hindi lang niyo pagkulang inyo. Okay, no? Yeah.
Yari pagkitali, no? Ay, kami siguro, ano lang, guro, hindi Rosie, no? Kaya nagpako kita sa isang kapanggianay, no? Idulong lang gid lang nato nanay ni sila, no? Ang kabati, kamo silang ang bahanom nga uhoy alibambang. Ini, ang uhoy alibambang, ara man ang iyang mga lyrics sa gihapon, yara, no? So, gindugangan nato. Lugar sa alibambang, gindugangan nato sa Taklanga. Yari, no? Bilang hinhimo na mo nini nga banggianay, no? Amo ni ang tawag nga banggianay, no? Okay na ba, Jose? Yari ang ambahan no, mga nagatigulo, uhoy, alibambang. Uhoy, alibambang, ikaw ang maglupad. Patapon mo sila ayo ang tanan-tanan na pula. Base sa ulit-ikon, ikaw ang palitan. Pobre sa pulang sa duta ay magkaka. Uhoy, tatulaga, ulang ka na magayo. Ikaw kapugaw, katulog ng palatyan. Ahad na nagpugaw ang akong puso. Tugos ng matamis gusto na suyo. Uhoy, alibambang, ibang mo ang pinagi. Uhoy, alibambang, ilong mo ang kinimsi. Uhoy, alibambang, ilay mo ang pinutli. Uhoy, alibambang, ikaw ang ikaw sa langit. Uhoy, tatulaga, awak mo daw kita. Uhoy, tatulaga, tukulhan mo daw at Julina. Uhoy, tatulaga, lawas mo daw istatwa. Ang di mo at ako daw isa ka diwata. La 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 Uhoy, alibambang, kung ikaw manguyong ulap. Tatapon mo sila ano ang dalan. Haakyan mo ang base sa ulit-ima. Tunukin ang tiil mo. Pobre man sa lawas ma. Usrikin ang dugo mo. Uhoy, tatulaga, manubot ikaw sa tuta. Pilihan ako na lumagot, madaling ka kumapa. Basit sa ulikon, ikaw ang malayo. Yari siya libang pangkari mo magtitulong. La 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 Ako si Kapulanga, ako naman siyang ibang nakabuhi kami sa hardin sa Malabad nga wayang gapat ako ay sa palibot sa inyong mga puloy. Masami kami makita sa kilid sang usaran. La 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 la.
La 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 la. Ako sinapulangan. Ako naman siyang ipang Nagkabuhi kami sa hardin sa malapan na wayang napanahon sa palibot sa inyong mga puloy-an. Masami kami makita sa kilid sang unsaran. La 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 la. La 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 la. Oy, alimangan. Go kalong-kalong. Okay na. Ang mga ito na. Kaya ako magiging na revive na itong kantabla sa una na. No? Why na ito na diyan sa mga katigulangan sa unang paano, no? Pwede ginugang-gugangan lang natin para sa inyong palingawan. Paano ako no? Dali lang. Tiyang helmet, tidalon mo? Dalawang niyo lang eh. Hindi ba ito dalawang na yun? Ito sige. Okay. Kasi Ma-shoutout ka na yun. na-shoutout, galihan na yan. Request ka na si Nong Eduardo Rivera kapanyong sida kaghandumana. Mayad nga hapon tayo pero tig-amo man sa part nimo subong watching from Maragusan, Davao de Oro. Halin sa kay Jeffrey Aguirre mayong hapon. Okay na ba naman? Okay. Okay na. Yari gali na. Ay pangabaygit. Para git sa kay Tuto Edward. Yung ang bahanong na nagatibulo. Panyo Masita. Mapait sa mata ko, puno sa mga luha, kasing-kasing kung nagkaabang ang hindi ko makita. Oras ang kahaluan nangalaw kahinuman na ginadako ako katuaw pagsakit ko kamalaka. Walay sa kayang isang mo ako mahiyaan. Walay sa natutang-utangan. Tugra ko'y maging ilasa. Mamumot sa nalang, utsa nalang sa panyong sila. Takbit ko di mo bukarin, sa kahong maging walay sa bayang isang libo ako mahiyaan. Walay sa labot ang kutangan. Ako'y maging ilasa. Maot sa nalang, utsa na lang sa panyong sida.
You know, amo ito no, ang ginpangabayag ng banon para kay Tuto Edward no. Dito ng banon. Yari pagit no. Isa no. Naiyan ng mga bay. Ang nagatigulo handuman no. Sining akong kapalaran, di mo ako naging kayaan sa pagkakintay kalalaran. Sa diin ko nabalakang itaho ang nagtangkis di mo natulong. Tulong mo bakit kulang sa akong nakakalipay ay nalito sa'yo. Natuloy ko sa karong isa na lumang dagatong kapupugtong na pagkabatulong. Kahit nilalalawas isang anong tagatong pagkabatas mo sa hirap Ilali ang Turawan mientras bukit kita Iluway ikaw sa ilo paglagang kapag-galipay sa poder sa iba. Ilang sa ilang kaluluwan sang kalipay na tungkin sa luha. Kalipay malagay katapusan ang nagpapigil na ang tumahan. Pag-ibig ko sa karong isa ang tanahon kapupugtong na pagkabatulong. Lawas bisan anong galato batas utusang hirap. Yari ang sinasing Turawan mientras bukit kita
Ingay ikaw sa di mo paglarga kapag hinalipay sa putesang iba. Ikaw isa'y ang kandurawan Kalipay natungin sa luha. Kalipay na wala'y katapusan akong nagpapigil. Kalipay na wala'y katapusan ang nagpapigil. Nga ang dumana. Okay, no? Umiyak ulit ng paano, no? Para kita, no? Hindi pagkapay kita Tuto Eduardo Rivera, nangyara sa kanang sumong sa kanang nagapulaw-pulaw sa sining. Thank you, gani ko na sa pagkanta mo. Kaga, lang po gali sila, no? Para gali lang niya to sa tayo. Mama Rimi, no? Sintinales dira sa barangay, patong-patong gali na. Gaya, pirmi nato na lawag nga butong, barangay butong. Gali kay patong-patong, bangga lagi ng butong. Barangay patong-patong haniway na nagli nila. No? Sa mga Sentinales family na, ngayong hapon lang dira sa inyo tanan-tanan. Tay pa-request man ako sang kanta nimo atong tamasak nga kabayo wala na ako kabati kay ginakanta nimo tay ba pabatian naman ta subong tay be hahambal ni Jeffrey Aguirre. Pero Mayroon man. yari gali anay no. Dulong tanay sa inyo no. Ning isa kang baanom sa hapon nga partner sa atong kalingawa no. Si Inday Rosie Gonzaga no. Ini nga ang baanom niya ano ba ito? Bisan sa Dambulan. Ikaw magpaalam, ako ang bayan. Tungan nakasakit, ako nung nakatira. Ano ang nagano, kung nakasalanan, na ako mamo ang natula, tag naagaw ka na sa iban. Daw halos mamatay ang laging kasuot, ang pagkabuhi, ang nagpagulong, hason ang umunang, kag nakilis noon, bamutsang ikaw ang matula, daw natula ang paglaon. Hanumon ko ikaw sa adlaw nga tanan, damduhon ko ikaw bisan masakitan, kay hindi ka na makanas sa akong panamduhan. Pulngon kong kahilaw bisan sa sa damulan, kung ikaw ang nakita, pagkakatulong ko ay Diyos ang pagmamaduhan ang nagtulog, naging halukan mo siya, apang pilitong ko ang mag
Bisan masakitan, kay hindi ka na mapanas sa akong panumduman. Malman kong kahilang, bisan sa dako lang. Malman kong kahilang, bisan sa dako lang. Okay no, ang ito no, si Inday, Roses ang bahano ng natiguro. Bulngon ko ang kahidlaw. Bulngon ko ang kahidlaw. Okay na? Antes kita pa tayo. Yan ay. Ang pinaka mga siya tao. Tapos ako siya. Mga siya tao ba? Tamasak ng request. Karoon ako sa gabi. Balituan lang kanta siguro. Kaya nilaktan mo kami. Yari na mo. Tulong ko mahiling sa kampanya mo. Ginpangapay kayo sa kapay pang hindi lang umulipan. Ining ang balong na nagatigulo. Tamasak. Akong pinagpulong sa mga inahihan panwasang pagbuka kapayo na ukay ang alam sa nangintaylo sa pareho sa tuwanay ginagawa nilulong sa maluwa sang pinto nga una nilugumang nga tuwa ginsakot sa malaking nasura maluha tanatong pintapunan sa maitong alaga malalim nilalang na sino hindi natin makita ang panwasang pagbuka isang pinto nga una sakop sa dumangkas sa ilang kaisiran dirindaga kuyo prosesyo nga pamilya kapayo nga bukay galang sita masa sila ang tagina kapayo sita masa ang matasig sa tanang kapin sa duman tagaos nga ilaking tuguhan kalangoy sa tubig at matalong na luman sa tanong na kapayo ni sinong prokasyon siya kitong nasabihan sa tuan ay hinatawag pang imparano sa mga kabisas sa tanang gapaling nalagay ang katutaan ni sinong prokasyon ilagay na tupang trailinga katsira ilinga asunto
siya ang nakikinto. Kaisog ang nagkari sa kaugali mo. Kung maluwas ang tinaw sa kahusang katsila sa pagkakuli mo. Pagbatik ang asunto sa banwasang tumangkas. Pero na doon hinirang nagpadala sinusulat. Imong lagot ang minuto nga sa malukat. Nangin bago pagmueto kapang kabayo si tama sa mga kabayo. Hindi ka natapos hindi magkasaysayan. Istoryang maratas lutang nalulutang. Bayo lang sa tama sa tapang ng kagalihan. Nanging panopiyon sa mga nakasunod. Mga kaliwat na okay, no? Umiyak to. Nagit pangabaygin, no? Balik sa kaya, no? Ginalamdan sa upo. Balaan yung mga kabyana, no? Bago na kita nag-ayo sa atong sa atong lang pa na simptomas ang init ulan sa subong sa atong klima, no? Kaya kisa hindi tagit mapulong, mabasa sa taliti, igo gidayon. Paiti, at least panan man ka-recover man tagyapon, no? Okay, no? Bilang kay daw gakwan lagi na ng oras, no? Si Day Ros, no? Day Ros, may kantaw pa liwan. Ari ka na lang, no? Kay may nagapagabay gid sa sinigang bahalo, no? Bisan dito kinastamuan gali, no? Na gusto ibinali ang ang bahanong lang ng ano ba itong hindi pa ito sa title map na hindi pa ito ka title niya ng panaguli, no? Dito niya hindi pa ito title ang kita total bisa naman lang nagkakanta tulad ta tadi gila good like ko na Pirot. good like ko na pirot matamo. Okay, diari kali ang ambahan no bilang matapusan ng ambahan para sa inyo. Ini ang ambahan nga nagatigil panag. Di magpain sa sinubit-subit kung wala magigna kung matuli kay ang sugit matasig magligit kapalang lapaw sa ibabaw sang bukid. Siguro hunggit ka pamatutan na ang sugid may kamaturan. Kung ang nasugid isa lang kang puso-puso, makakapagit lamang sa atong marihon. Indigin natin paghusgahan ang
Tanan ka pa na puli. Kung sa sumo masulay ang imo paginawi, magabot pinangidalaw na ikaw ang mahibig. Dili magpati sa sinubit-subit, kung wala pagin naton matulid. Kay ang sukit matasik maglibig, kapalang labaw sa ibabaw sa bukid. Siguro hungit ka pamatuan na ang sugid may kamaturan. Kung ang nasugid, isa lang ka punso-punso, magkakapagit lamang sa atong pareho. Inigit na ako paghusahan ang mga buhi. Kaya tanan ka pa na puli. Kung sa sumo masulay ang imo pag-ikawin, mag-aamon kinangidalaw na ikaw ang mahigit. Hindi lang pagkakapon matalong sa ikan, kay basin ang palaguli. Ang natawag na karma. Okay na. Kaya na kita tiniyo, no? Kaya karuma po na naman kami. Pasensya, sa masunod naman ka muna, nga Domingo. Domingo. Dire, sa atong channel, Pirot Aranistano. Hindi lang magkalipat, no? Mag-share o kung mag-subscribe. Dire sa atong channel na. Kaya ang inyo pag-subscribe, no? Ang muna, dako gid nga bulig sa inyo alagad, no? Sa sining nga kalingawan, no? Kag hindi lang ninyo pag-iikuanan, hindi lang ninyo sa liwatok, no? Hindi lang ninyo pag-skip, no? Ang atong kwan, ng mga ads, no? Kay amo ina, no? Ang naghahatag puntos diri sa inyo lagad, no? Pang-kapi-kapi. Pang-kapi-kapi. Okay, no? Gamay mo lang Kung sa mo, bagay, mas marami pagani guro ng ads kontra sa amo, no? Yan, mga joke-joke lang kami. At least, makabay na naman. Okay, maraming salamat. Kagmali mga hapon lang. Sa inyo, tanan-tanan. Bye-bye! Bye-bye. Hindi na ako.